Musta mga kabayan? Welcome back ulit dito sa aking channel. Ngayon, simula agad tayo. Create agad tayo ng new. And save as. File. Save as. Sheets. So, gawa naman tayo ngayon ng elevation. So, save natin sa elevation. So, pangalan, elevation. Elevations. So, sa elevation, wala namang special sa paggawa ng elevation. Ipo-project lang natin yan sa galing sa floor plan. So, i-press lang natin yung F7 dahil hindi natin ulit kailangan ng grid. Tapos, i-extract natin yung floor plan. So, XA as extract attach. Hanapin lang natin ang ating floor plan. Floor plan, elevation. Ref. So, extract lang natin yung dalawang floor plan, first and second. Okay. So, nandiyan na yung ating floor plan. Usod lang natin. Oops. Yan. So, meron tayong ground and second. Itong ground, ilagay lang natin sa ilalim. Then, simula tayong gumawa ng front elevation. Palitan natin ito ng 50. So, 1:50 tayo. Okay, so meron tayong ground floor and second floor. Now, magpo-project tayo ngayon ng elevation. Tip ko lang, i-divide natin yung ating screen. So, punta tayo dito sa view. And save view, not that one. Name view. And new viewport. Gawin natin 3 horizontal. Then okay, then i-join natin itong dalawang ito para malaki. Join. Click. So dalawa na yung nahati yung ating screen. Isang malaki sa taas, isang maliit sa baba. Dito tayo gagawa ng elevation sa malaki. So, mahalaga ito kapag nagdo-drawing ng elevation, lalo na kung napakalaki nung ating floor plan. Pero kung maliliit lang, pwede lang siguro isa. Pero, just for your information and my tip, ito lang ang may tuturo ko sa inyo kung paano maging madali ang pag-project ng from floor plan to elevation. So, may sasuggest ko lang magsimula ng line sa 00. Line 00. Oops. Line 0,0,0. So, yan. Diyan tayo magsisimula. So, wala naman talagang special dito dahil ipo-project lang natin yung ating floor plan para maging elevation. So, ganyan lang. Click dito. Pataas dyan. Tapos, trim lang yung mga line. So, meron tayong isa. And, ganyan lang.
Trim ulit. Drawing tayo ng door. So, project lang hanggang matapos natin ang elevation. Offset tayo ng 3 meters. Yan ang parang pinaka-standard na height. Ang kahalagahan ng pagsisimula sa 0, 0 ay sa elevation, makikita nyo ang line na ito kung anong height dito sa Y. Kasi sa Y-axis, makikita nyo na yung height ng line na ito. So, kahit wala kayong yung annotation, ito ay annotation or dimension, ito ay 3 meters, makikita nyo pa rin dito sa properties ang height niya sa in Y-axis. So, tuloy lang natin yung project. Trim lang ulit. Offset 2001 para sa pinto. 50 para sa jump. So, ganyan lang. Puro project lang ng project. So, pag natapos nyo itong sa first floor, i-zoom lang itong second floor, then ganun ulit. Project lang ng project. Ganyan. Nothing special. Hanggang project lang ng project hanggang matapos ang paggawa ng elevation. Okay, so kung natapos na natin yung elevation, siyempre i-assign nyo yung mga proper layer para sa walls and windows. Meron akong separate video dun na nagawa para sa pag-assign ng layer. So ngayon, tapos na tayo sa pag-drawing ng elevation. Na-project na natin lahat. Balik na tayo sa isang full screen. So, click lang na itong viewport configuration para maging isang screen ulit siya. Yan, naging isang screen na lang. Then, aalisin na natin yung mga floor plan. So, punta lang tayo sa XR for XREF. So, ito yung ating base first and second floor plan. Select lang parehas. Then, right click and detach. So, wala na tayong mga dumi-dumi sa paligid. Malinis na malinis yung ating elevations. At ngayon, ilalagay na natin siya sa title block. So, punta lang tayo sa layout. Rename lang natin ang layout ng elevation. Or kung ano man yung sheet number nyo, yun ang dapat na pangalan ng layout. This time, I just rename it elevation. Then, i-extract din natin yung ginawa natin title block na nakaraan. Siyempre, lagi tayong merong naka-ready na title block kapag gumagawa ng ating drawings. So, XA for XREF attach. Kunin natin ang A1. Just okay. And zoom. Extend.
So ito yung ating A1 size. Palitan lang natin ng 00 para siya red. So ito ay A1. Punta lang tayo sa elevation, sa layout. Right click. Then page setup manager. So modify. Then lagay natin sa drawing to PDF. And palitan natin ng plot style. Ito yung ating ginawang plot style dun sa other videos na nakaraan. So palitan na natin itong ating size ng A1. Then landscape 1:1. Layout, so i-window muna natin. Pwede window this corner to this corner. Yun. Display natin yung plot style. Center. Then okay. So ito yung ating paper size A1 na naka-set up na sa A1. So ito naman ay palakihin natin ang viewport. I-try natin sa 1:50. So i-click lang ito. Meron ditong arrow. Instead na pumunta dito, pwedeng i-click itong arrow na to. Then lalabas yung mga scale na available na nakasetup. So ayan yung ikinli ko, yung 50. Okay, pinaltan ko lang itong kulay dahil kanina hindi masyadong makita. So ito itong hidden line na ito ang printable area ng A1. Pero itong line na ito yung pinaka paper size talaga ng A1. So tuloy na natin. Ito ay scale. Kinlik natin ng viewport. Sinasabi dito scale 1:50. So i-try natin ang 1:50. Kung kakasya yung apat na elevation. So this is rear elevation. So, i-copy lang natin itong viewport na to. By the way, don't forget to lock the viewport. So punta tayo dito, naka-lock dapat yan. So that's rear. Dito natin ilagay ang front. Front elevation. Just drag the grip para mag-adjust. Then another thing is ang viewport ay ilagay natin sa layer na depth points. Depth points. Yun. Para hindi siya printable. So, i-align lang natin to ng konti. Then, copy ulit natin. Dalawa na to. And, hanapin lang natin yung dalawang elevation. So, yun yung isa. That's left side elevation. And we need
right side. So, ang right side ay ito. Yan. So, yan. Pasok siya sa size na A1. And turn off lang natin yung ano. So, lay off. So, lay off. Naka-off lang yung ating viewport. So, ayan. Regen lang. Regen. Para makita yung kulay. Regen. Ayan. So, tapos na tayo ng ating elevation. At nag-fit siya sa A1 na 1:50 ang scale. So, tuloy na tayo sa print. Plot. So, nag-page setup na tayo sa na ginamit natin ay PDF. Everything is already set. So, just continue. Okay. And save lang natin yung PDF. Elevation. So, elevation. Save. So, ito na yung ating elevations. Ito na yung na-print natin na elevation sa 1:50 scale. Okay mga kabayan, hanggang dito na lang po muna tayo ulit at hanggang sa susunod na video. At sana meron ulit kayong natutunan kahit konti sa aking ginawang video na ito. At hanggang sa susunod na video, maraming salamat.